Hi! Share ko na kaya kayo itang gastos mi Kenny. So, ngani, share ko naman ding credit cards na gagamitan mi. Kasi, kening Amerika, sobrang importante in credit history. So, para mi ka credit history ka, kailangan mo in credit cards. Example ng makananiya ka importante. Yung mumuna ko Kenny, atin kung in-applyan na apartment na mas mura kaysa kitang pagstayan mi ngeni. Pero may reject ko dahil itapin ala akong credit history. Tapos, yung balo ko, puta mag-loan kang sakin, mag-loan kang bale. Sobrang importante yung credit history at saka the higher na ning kaya kang credit score, the lesser in interest. So, para makapag-build kang credit history, kailangan taming credit cards. So, ngayon share ko lang rin. Gagamit namin credit cards. So, yung mumu naming credit card is PNC. Kasi di ba ang akin kong agency. So, in agency, atin yung ka-tie up na bangko. So, yung minunang minta kasi kaya kami PNC. At wala kasi din PNC yung pong advancial. Yung minunang minta kaya kami itang PNC. Ngayon syempre, para makapag-open kang account, para makapag-start na kang, na ba ito, may ka-credit card, may kay ko kanyang karela, may open ko. Kaso itang credit card nga ito, kay, mga ganito, secured credit card. So, ibig sabihin, mamiya kang pera, depende kung magkano yung i-deposit mo, ipalub mo ka rin. Tapos, apin mo ititang kay mo credit limit. So, in kako, may glagay ako mong $300. So, itang 300 nga ito, apin mo ititang credit limit ko. Jo, may budol ko ba? Kasi syempre, balam itang, okay, sige, mag-open tayo ng kay credit card, makanyan. At saka kasi, ditang cash na dadala ko, karela ko la dineposit kasi pinila menu namin to. Sabi ko, banta, kasi jo po to, natatanggap, ba ita? Cash. Baka daw akong sukli yan. Basta, so, kailangan ko mag-open card. Hindi naman karas ko yung bangko. Ito palang secured credit card nga ito. Atin niyang bayad $3 per month. So, bala mo, nanaya ba ito? Fee, para ka rin. Sabi ko, makanyan. Sabi ko, inask kitang agent. Di niya palang bayad. Balo mo itang... At yun na kayang grocery store, mamayad na ka. Tapos biglang, palang kakamaling sa salwan mo. Tapos buri may balik, mo na binalik. Kasi may na ka. Mati, milyari ka na ako. So, itang first kong credit card, secured credit card yo. Which is alike, I recommend. Lalo na, atin yung kay fee. Diba, syempre, as much as possible, mo bisang magugulangan. As much as possible, dapat alang bayad. So, kitang kaya nga ito, PNC, ala kong ikwang rewards. Zero yung pala yung rewards ko. Kasi kaining video nga niya, share ko din kung makananula rin benefits na rin card. Kasi, ba ita? Kaining America, uso yung makanyan itang, halimbawa, ating kang re-refer, itang mag-refer, tsaka itang may refer, atin lang na akwal, $10, $20, makanta. Uso yung makanta. So, detang makantang bagay, dapat ma-maximize lang. Talagang gagrab. Sayang, ba ita? Every dollar counts. Sayang yung $10, magkano yarin taging Pilipinas, di ba? 580. Magkano yarin to? So, kining PNC ngayon ala kong ikwang ala kong ikwang cashback. So, in next naman, ating kung kode ko kayo So, yung next naman is advancial. Yung advancial kasi ngayon balo ko, alalang masyadong physical bank. Kumbaga, more on online. So, in transaction ko karela, more on online. So, kaya mas minuna yung PNC na may reach out kaya kami.
So, itang advantial, inofera na akong credit card, no annual fee. Gana-ganang share ko kaya kayo ngayon, alalang annual fee. So, no annual fee, tapos, balo kumata siya rin yung binyadang credit limit ka ako. Siguro mga 2,000 or 2,500, mga to. So, pwede na, di ba? So, tapos, kining advantial pa lang ngayon ing benefits na, every dollar na spend mo, 1 point. Tapos, atin kang 50% extra points kapag may ka 2,500. Halimbawa, king first billing mo, kasi kaila rin eh. Di mo, for 1 month, may ka 2,500 ka, atin kang extra points. Tapos, apin dito itang kitang credit card. Itang debit card daw, kapag gamitan mo naman, at ano ba ito? $5 equals to 1 point. Kasi dining points nga rin akwa mo lang cashback. So, kasi yung bayo kami, mo talaga yung lagi kong gagamitan. Kasi, personally, ano ba ito? Ako, tatakot ko din kumang credit card eh. Itang ako sana na manutang. At nakamang cash ba tinaka mo, at nakamang pero, tinaka mo mamayad agad, di ba? Pero kasi kinipin, kailangan manutang ka. Tapos, lalawenda nung biyasa kang mamayad. So, kining advantial, in ikwa is 250. So, itang cashback nga ito, for 1 year. Yung next naman na credit card na ikwa ko kasi, potang, syempre, bayo-bayo ka mo rin mong abalo nung nanin credit score mo. So, download mo itang credit card mo. Tapos, kitang credit card mo, mag-suggest ya rin nung nanong credit card, pwede kaya ka, tapos, bilhin nila dapat yung credit card mo by this time, mga tao. So, niyang may download ko ka rin, tapos mag-check kung credit cards ka rin. Siguro, ikwading info ko ka rin. Mag-send na lang mag-send na lang mail, ding bangko, you're pre-approved, makayan. Tapos, sabi ko, kini I discover ining Venture One. Kasi niyang ikit sabi ko, miles, laring pwede mong redeem kini kasi potang gamit mo na potang mag-travel ka, makanyan. Pero, realize ko, na kami man pala, lagi mag-travel. Sabi ko, so, oh my gosh, parang, masyadong, recommend. Or masyadong maximize talaga. Tapos, ining credit card kasi ngayon mas masanting kapag mag-shopping ka online. Alam mo itang halimbawa, Sephora, o kaya Adidas, Nike, makayan. Pag mag-shopping ka online, minsan kasi atin lang promo. Halimbawa, times 10 niya yung miles, makanyan. Tapos, or times 15, depende kayong kay. So, kung makanta, mas maragulya itang akwa mong kay. Mas maragulya itang akwa mong points. Kasi pointing system pin. Tapos, ini masanting ya, potang magkay ka, ano ba ita? Mag-book kang hotel, gamit mo o kaya mag-book kang airfare, gamit mo la dito. Pero, nung i-cashback medyo, aliya makanta kasanting kasi, halimbawa, in cashback mo kaya 250 mo na mo. Itang $250 nga ito, itang points mo, nung gamitan i-cashback may, aliya to buong 250. Pero nung pag-book mo yung hotel, pag-pamayad mo yung airfare, ako namin 250 ito. So, makantay, sabi ko, tama kayo masandik. Tapos minsan, atin kang mas akit na mas mura kayong aliwang website, makanta. Tapos, may ka-incident kami rin. Itang last nimita kami karechi ko. Ginamit kaya kasi yon. So, ikit ko, Air France. Air France yung ikit kong airlines. So,
Ngini, may book na ako. Ngini, ako labinasa rin ang pepadala email. Do, ikit ko niya man Air France eh. Air France siya talaga. Tapos, linaway kayo mo yung details, no? Check kayo mo nung naning time kami mama ko or whatsoever. Tapos, kabira-bira, ating kung receive kay, email keng kay. Virginia ba yata? Jo, karas mi airport. Yung paandan ako syempre Air France, balo ko Air France kami. Hindi pala Virgin. Oh my gosh. Buti na mo. Itang terminal na ning Air France, sampung Virgin. Milapitan lang o tsaka ting tren. Diyos ko, baba kami pa mo kitang terminal na ning Air France. Ngayon pala kami Virgin. Yakamate, sabi ko ngayon ako bisan pa mag-book kayo ni ulit. Parang sabi ko sobrang hassle naman yung balo ko Air France. Ito kabira maging kami Virgin. Kasi ako naman first time magpa-book flight. Tapos biglang, oh my gosh. Biglang makanta. Balo ko Air France. Tapos bigla kaming maging Virgin. So, ika yun ng buri eh. Pero yako kasi ikay masyadong type. Nung bisa ko yung miles, baka retang ating annual fee ilang masanting like itang King Chase, itang King American Express, ilaring masanting talaga. Though ito, ating lang annual fee. Pero syempre, mag-start tamo pa kayo ng Amerika. As much as possible, itang alatang babayaran, ikatamo itang mididinan rewards, kumbaga makanta. So, in next ko namang credit card is itang king Capital One na Savor. Ba Savor or Savor? So, ini ing peka gamit. Metong karang peka gamit na credit cards. Kasi ining credit card ngining, gagamitan mo yung pang grocery. Nung aga na kaya itang gastos mi kay ni, ing peka matas is rent, tapos grocery. So, itang grocery mi, kaya buri-buri kay ni. Kasi, iniring lagi mi gagamitan eh. So, dapat, kaya ko makakuang marakal rewards. So, pag ginamit mo kasi ni, pag king grocery, atin kang 3% cashback. So, halimbawa, 100 ang gastos mo. So, atin na kang $3 automatic. Tapos, 3% yarin kang resto. Halimbawa, mga kayo kilwal, atin ka rin cashback 3%. Tapos, kang other purchases, 1% ya mo. Putang kay, balo ko kay Walmart, accepted itang 3% na cashback. So, balo ko 1% ya mo. Tapos, Netflix. Kasi atin kaming Netflix. So, makakuha ko rin 3% na cashback kay pagmamayad ko Netflix. So, kay ko keng Savor. Oh my gosh. Kay pala take note nung pilan. Pero pakat ko na yung muking screen nung pilan niya itang kay ko. Pilan niya cashback ko kay ni. Kasi maragulyaran ng cashback ko kay ni. Tapos, next na credit card naman is BJ's. Nung ikit ya rin itang videos mi, mamalengki kami kay BJ's. Kasi itang malapit kaya kami. Malaw tsaka kasing Costco. So, king BJ's, kailangan niya i-membership. Balam kayong Costco. Kailangan niya membership. Dati, makikay kami mo, makigamit card. Kaya kayabe. Bantay na kami mamayad membership. Tapos makapag-grocery kami ka rin. Oh, Neng, palagi kayong akakalimutan ng cellphone ko. Kasi, sabi ko, ala na yung mga internet ni. Tapos metong cellphone na lang kay. Ala na yung internet ni, ako na dadalo. So, ngayon, at siya pala ka rin itang card. Sabi ko, oh my gosh, may kapila na kaming beses milyarita na ala kong kay. Akalimutan membership. So, sabi ko kang Zoran, ay magpa-member ta. Tapos kitang membership nga ito. Maka-promo lang kasi kanto. Kitang membership nga ito, pwede ka mag-apply credit card. Sabi ko, mag-apply ta na rin credit card kay ni. Kasi, the more na rin credit card mo, the higher in credit limit. So, king next videos, explain kaya kayo. Kasi mas masanting ito. Kasi, kumbaga, atin ka mong certain percentage na
na dapat gastusan, ali pwede itang 100% na ning credit limit mo gagastusan mo. At saka, kainin na kami man kasi talaga mamalengki. So, kita mo kami credit card. Pero kitang credit card ganito, itapin, kailangan mo mamayad, ano ba ito? Kailangan mo mamayad membership. Pero Jo, feeling ko sulit na yaman. Kasi every time na mag-grocery ka rin, ating kang 5% cashback. So, for example, 100, atin na kang $5. Pa, may ang spend kang 100, atin kang $5. Magkano yarin to? Sabi ko, open kaya kayo, every dollar counts. 'Di ba? Sayang lareto. Tapos, potang gastusan may kay ngaliwa, atin kang 2% cashback. Pero kay ni BJ's atin kong 317 na cashback. $317. Well, for 1 year yun ito, pero Jo, nung karami panto na ning $317. Sana ka makapulo $300 kendalan. 'Di ba? At saka, imagine, mag-grocery ka sa salwan mo yung kailangan mo. And then, atin niya pang balik kaya ka. Kumbaga, bala mo kayong tax. Mamayad kang tax, pero at the end of the year, atin kang income tax return. 'Di ba? So, nice siya talaga. So, didinan na kayo mong idea kung nanong credit cards ning buri yung kuanon. Kasi, bala mo, apapansin ko palaging discover. Though alin ako man against kan discover, pero bala mo palaging discover yung nga kakay ko. Actually, atin ko kilala na mag-refer ka ako kang discover. Linawi kaya kasi masyadong type itang kaya na itang, na ano ba ito? Kaya type masyado, may dahin ka na akong ilaw, Jo. Kaya type masyado itang offer na. So, gawan nyo, mag-research kayo kung ano masantingan ng credit card na buriyo. Ako kasi, ining gastos mo, like grocery, mamang kilwal, apin mo itang gastos mo. So, ito yung buri kong may kaka-cashback. Karan ko bisang magka-cashback. So, next naman, well, actually pala, pag mag-open kang credit card, minsan na tilang offer na pag, halimbawa, first 3 months, may gastos kang 3,000, atin kang $250, makanyan, depende. So, lalawin nyo lareta, and grab yung laretang makantang offer, kasi 250. Halimbawa, ining next na sabihan ko, next na credit card, which is itang Amazon credit card. Jo, apansin nyo naman, palagi ko mag-Amazon. Ako ba balo, pero bala mo medyo maging sakit na itong kapag ala kang receive package kay Amazon, or receive package specifically. Malulungkot ka, pero pagdating kang receive hanggang nanuya mo, masaya ka. Grabe talaga. Feeling ko sakit na yun eh. So, back kay credit card. Since lagi ko mag-order Amazon, sabi ko why not kumang credit card. So, kinawa kong credit card kay Amazon. Jo, tinihina na akong kay 250 credit. 250 credit, magkano ito kayong peso? 15,000? Diba? Oh my gosh. Make-open ko mong kaya na, make-open ko mong credit card. Unlike king kai, makaran ba? King Pilipinas. Kasi, dati, bisa ako mag-open credit card. Kasi ating transactions na credit card mo tatanggapan dahil tatanggap debit card. Isip kong kumang credit card Pilipinas para pinsana, minsan di ba lang offer itang halimbawa, sali kang appliances tapos 12 months to pay 0% interest makanto. Aba, Jo, dinecline na ako. Sabi ko, packet ko na sahod ko, tax-free, tax-free. So, kung naning sahod mo ka rin, api na nga to. Packet ko na yung sahod ko, nireject na ako pa. Sabi ko, oh my gosh talaga. Kining Amerika, Jo, ila pa mamaya kay kaya ka.
email na, or you're pre-approved makanyan. So, sumawa ko. So, yung Amazon, dininan akong $250. Sabi ko kang Zoren, mag-apply ka rin Amazon. May tanggap ya. $250 din kayo. So, kaya kami mong adwa 500 nito. Credit ya pa ito, alayo pa itang cashback. Ha? In cashback ko, sabihan kaya pala yung magkano yung kakuha mong points. So, king Amazon, every time na sasali ka, atin kang 5% cashback. So, same din kay BJ's, nung atin kang 100, nung mag-spend ko 100, atin kang $5. Tapos, king Whole Foods, ini kasing Whole Foods, medyo sosyalin niyang grocery. So, at saka malawat yaran kaya kami. So, ali ko mag-grocer kin. Pero, if in case na, may nakat ka malapit na Whole Foods, tapos bisa kang sali na ka rin, ating ka 5% cashback. King Amazon na credit card. So, halimbawa, king dakal da rin credit card mo, dapat balo mo la rin ng halimbawa, king grocery ning gamitan ko, king gas ning gamitan ko. Balita. So, dapat, ami yung ratio rin naman kasi pag lagi na lang gagamitan. So, kaya palang Amazon credit card, atin niyang membership. So, every month, mamayad ka, kaya 15. So, yung pala magkano ito in 1 year. Sabi mo times 10, 150. Pero, joke ito pang 250 na binyayan ng akong credit. Sulit na, di ba? O yung cashback ko. 493. In cashback ko for 1 year. Kay Amazon. $493. Compute din mo nung magkano yun kayong peso. $493. No ka rin may ako nanta, di ba? Pero syempre, depende kayong purchase you. Kasi kaila rin, percentage. So, the higher na ning gastos mo, the higher ning akwa mo. Pero syempre, detang sasaluan ko, needs minalaman. Though, ating medyo wants. Pero most of them, kailangan nila talaga, di ba? Kanto na ng $493, Jo. Di ba? Kaya, dening atlo nga rin nireng kagamit mi talaga itang Savor, BJ's, ampong Amazon. Dito rin lagi ming gagamitan. Tapos, next na credit card naman. So, di ba, aga na kayo itang PNC secured credit card ya. Ngayon, mag-offer naman, pedala na akong sulat, o inofera na akong kay PNC Rewards. So, ining PNC Rewards naman, ikit ko is ano ba ito? Kayang offer is more on gas. So, sabi ko, okay, sige, mag-open ta na rin kayo ni pampatas credit limit. Mag-open ta na rin kasi merong yara naman ka rin gastos ming gas. Diba? So, potong mag-gas ka, 4%. Ingakwa mo. So, pag may ka 100 ka, tingka $4. Tapos, king restaurant, patamamangan ka kilwal, 3%. Kaya makayang gagamitan ni patamamangan kami kilwal kasi feeling ko masyadong maobra itang kaya yung pamangwang rewards. Feeling ko mo naman Kasi itang king Capital One, medyo ma-easy. Akat at yun nalatambing ka rin. Tapos agad mong re-redeem. Tapos itang last, ako bala pampilang ko na yung credit card ni. Siguro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So pang 8 na credit card, which is last ko ng credit card, is tang Firestone. Kasi, walking Firestone kami change oil. Karin kami magpa-change oil. So, magpa-change oil kami last year. Tapos, last year ba ita? Basta magpa-change oil kami. Tapos, offer na lang ang credit card. Di ako bisa, sabi ko, ako na yung kailangan ng credit card. Tapos, Tapos, magpa-change oil na kami na naman. Offeran na ako na naman. Sabi ko, oh my gosh. Okay, sige ako mata para pampatas yaping credit limit. 'Di ba? So, sabi ko, okay, sige ako mata na in case kasi, gamit mo na yung butang magpa-change oil ka. Tapos, kami rin kasi emission test. So, kung emission test, mag-accept aliwang credit card nung aliwa ining credit card ngayon or cash. Ala kami masyadong cash. Magkasakit kung mag-withdraw kasi last time.
na mag-withdraw ko, $20 ka na yung kaya. $20 ka na yung charge. Sabi ko, no. Sayang $20, di ba? Sabi ko, ala kami masyadong cash kenny. Pwede kang kumang-cash kenny ka rin grocery store. Halimbawa, pwede kang balo kung anong ausda ka rin? Cashback ba? Basta pwede kang kung bala mo mag-withdraw ka rin. Pero kailangan mong gamitan ng debit card. So, pag gamitan mo yung debit card mo, tapos kumakang cash. Ako balo. Ako pa tinry kasi laging credit card yung gagamitan ni. So, apin mo ito, Firestone, itong last kong credit card. Ako balo magkano yung, ano ba ito? Ako among benefits ka rin. Kasi LK pa din naman ginamit. Ingikit ko mo kay, mo, magpapalit kang tires, atin lang offer na 6 months to pay, 0% interest, wala mo makanto. So, apin mo reta rin credit cards na gagamitan me. So, numboriyula, why not? Or do your research na nung ating mas better, mas okay, di ba? Diba? Share you kayong comment nung may nakat kayo, oy, mas masanting ngayon yung credit card ngayon, makanyan. Mali, di ba? Mag-apply ko rin ka rin. So, oy tapin, share ko lang din magkanong ikuha kong cashback per credit card. So, kening PNC, pang secured credit card ko, 0. Kening Advancial, last year, last year, kasi 2026 sana ngayon eh. So, may ka 250 ko. So, 250, kung mo na tapos, may nakuha ko ring 78. So, atin ko 328. Tapos, kitang Venture 1, atin ko 256. Tapos, kitang Savor, 367 niya pala. So, nuka rin mula kay Denny. Nuka rin mula pantunan ng $367. Kitang BJ's atin ko 317. Tapos, kitang Amazon, 493. So, medyo matutukal ko yata kayo na mas marakalyo pa yung gastos ko kay Amazon kaysa aking grocery niya. Medyo... Anyway, tas tang PNC, kitang gas me, 12 ya pa, chinek ke, 12 ya. So, kaya ni Firestone, 0, kasi kaya pag ginamit talaga ining kaya ngayon ni. So, total, 1773. So, 1773 times 58, tama na mo. 102,834. Cashback. Kung rin may pantunan ta, diba? Pwede mo na yung pang something. Pero ito, for 1 year, pero at least, diba, 102,834. Cashback. Diba? Sayang nga rin to, Joe. Diba? So, ita mo, kasi sobrang kaba na ng video ngayon. At sobrang, may sakit na ako lalamunan kakasabi. So, till next time. Bye!